Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Medyo matagal-tagal na rin po akong hindi nakapag-upload ng video dito sa channel ko. And I miss you guys. I miss my 65 subscribers and hoping na madagdagan pa to. And so, sa lahat ng nanonood dyan, please subscribe to my YouTube channel and click notification bell para updated kayo sa next video ko. So, yung gagawin natin today is gagawa tayo ng DIY face mask. Alam naman natin na minsan hindi tayo nakakabili ng pangpaganda kasi nga kasya lang yung pera natin sa sa mga gastusin sa bahay. So, eto na yung sagot guys. Gagawa tayo ng Eggyolk+Coffee face mask. Yung nakikita ko po kasi sa iba, yung ginagamit kasi nila is egg white plus coffee. Pero yung gagamitin ko today is yung Eggyolk+Coffee. Kasi ni-research ko din kung pwede bang gamitin yung Eggyolk+Coffee at gawing face mask. Pwede naman, and maganda din yung benefits sa mukha natin. So, let's start. Maghihilamos muna ako and babalik ako. So, eto na guys, tapos na ako maghilamos and tinali ko na rin yung buhok ko. So, sa nakikita nyo, meron ako ditong yung mga maliliit na skin tigyawat ba to? Basta, meron ako dyan, meron ako mga maliliit na So, excited na akong gamitin ang face mask na to. So, let's go. So, first, isi-separate muna natin yung egg white sa egg yolk. So, ayan. So, ito na yung finished product. Finish na. Tapos ko na siyang hinalog. And, i-apply ko na siya sa mukha. So, guys, tapos na siya. And, meron akong isi-share sa inyo. Yung fun fact about me po is hindi po ako marunong mag-makeup. And, wala rin po akong basta pang siya sa mukha. So, kamay ko na lang po yung gagamitan ko. Bago natin gamitin yung kamay natin at ilagay sa mukha natin, kinakailangan ding maghugas muna tayo ng kamay. Kumain ng sabay-sabay. Ay, charing. So, eto na. Sasimulan ko na. Excited na ako, guys. Ito lang, dalawang daliri ko yung gagamitan ko. Yung sa horror movie na medyo may pagkakomedy ba? Kasi yung mukha ko pang comedy yung ginawa ko pang horror movie.
Hindi ko na lang siya uubusin kasi hindi na siya mapupuno na talaga yung mukha ko. So, photoshoot na tayo. Ang model. Ang horror. So, ibabad lang natin siya ng, hindi lang natin medyo patagalin yung pagbabad natin. Magbabad lang kayo na 5 minutes lang yung gagawin natin pagbababad sa mukha. So, ayan guys, napipil ko na talaga siya, na tumigas na talaga siya, nagda-dry na talaga siya. And maya-maya lang, babanlawan na natin to. So, kung meron kayong gustong i-suggest na i-content ko next videos, comment lang kayo below. And sa gusto magpapa-shout out, comment lang din kayo below. Ka na talaga. Tumitigas na siya. Ayan, natutigas na talaga siya. And huwag kayong mag-alala guys, ipapakita ko sa end ng video yung benefits ng Eggyolk at saka Coffee Face Mask. So, maghihilamos na ako and ipapakita ko na sa inyo yung result. So, ito na siya guys. Ang ganda ng result. Oh. So, ipapakita ko po sa inyo yung before and after naglagay ako ng face mask. Oh my gosh, ang ganda sa mukha. So, hope you enjoy my videos. And sa mga hindi po nakasubscribe dyan, please subscribe to my YouTube channel and click notification bell. Bye-bye! Ang ganda talaga guys. Subukan nyo na to guys.